Hello guys, time check, it's 11:47. What's up mga ka-Barbies? This is Mikee Mercado, your one and only plus size Barbie. So, ayun nga, nag-post ako sa Facebook ng kung ano-anong mga challenge, ganun-ganon na papagawa nila sa akin. Panoorin niyo yan sa aking vlog. So, kakagising ko lang kasi ang gulo ng buhok ko. Ay, real talk to Nitigan niyo yung oil ng mukha ko. Wait lang. Magpunas ako ng pawis. Yan. Walang drama-drama to guys. Kakagising ko lang kahit amoy niyo yung hininga ko. What? What the fuck? Ayan. So, Diyos ko. Ito pala si Bray Bray. Yan. So, mag-vlog kami ngayon guys dun sa video namin sa Kaya Mo Ba Mikee. So, abangan nyo yun guys kasi love trip yun. Talagang sasakit siya nyo. Yung stabilizer ko ready na dun and everything. Sana gumana na yung stabilizer. At, Diyos ko, gagawin natin ngayon yung challenge ni John Lloyd Ponce na walang ligo for a day. So, ayun, kakagising ko nga lang. So, wala pa akong ligo. Natulog ako ng 5 AM. So, kung nagising ako ngayong 11 at gagawin na natin yung challenge niya. Challenge accepted. Ayun na nga. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-share mo tong video natin sa mga friends mo para share mo ang good vibes. So, daming zone na naman. Ayun na nga. So, gagawin na natin in 3, 2, 1. So, ayun na nga. I am currently checking on my laptop kung anong mga gagawin ko ngayon. So, ayan ko. Ayun yung maniwalang kakagising ko lang. Ito, breakfast pa lang ako. Ayan yung aking breakfast. Carbonara at gelatin. Nakita ko lang doon sa ref kasi may birthday nga dito sa amin. So, ayan. Hala, may tigyawat ako dahil. Tapos di pa ako maliligo ngayon. Diyos ko, kadugyutan. Ayan. Naghilamos na ako nga kanina. Hindi ko na rin na-check yung Twitter account ko guys. So, wag na muna kayo tweet. May subscriber tayong bago. Kazarina. Ayan. So, i-check natin yung subscribers count natin sa social blade ko. Gumalaw ba? Subscribers guys, malapit na tayo mag 400 subscribers. So hindi ako tama din mag-edit mamaya para may ma-upload tayo. 379 na guys. Yay, happy 379 subscribers. Ano na tayo, looking forward na 400 na tayo. Happy 400 subscribers na tayo. I'm gonna check on my social media lang. Kung ganito yung ginagawa ko usually kapag bagong gising ganun. Walang ginagawa masyado. Gawin natin isang challenge ko. Nag-chat si tanga. Jason. Jason ta Jason. Tas Camille, Jamil. Jason, tas Mikey, Jamik. Alo, Jelly Ace na siya. Diyos ka. Ayan, so balikan ko kayo mamaya after ko kumain at i-check yung social media account ko. Ayun nga, natatawa ka dun sa isang friend ko. Pakayabang. Pero okay lang. Hindi ko alam kung ba't naggaganon siya. Hindi naman siya ganun dati. Nagulat na lang ako ba't siya naggaganon sa akin. Baka nagsaselos. So, ayan. For sure, mapapanood mo to. Kung sino ka man. Kaya naman sarili mo. Ayun. Update mo na guys. Kung plansya ako kay Bray. Dahil, gagawin namin yung isang challenge ngayon. Pero hindi pa ako naliligo guys Yung isang challenge ngayon na Kaya Mo Ba Mikee? Yan. So, marami nag-challenge sa akin kung kaya ko daw ba. Of course, kaya ko. So, balik ako pagkatapos ko mag-makeup.
So, yun nga, guys. Ito na naman sa so. Yung so natin. Ang dami naman so. So, ulit. Since mabait tayo at 400 subscribers na tayo, guys. Hinihiling ko na tulungan nyo rin tong mga friends ko sa kanilang mga YouTube channel. Ayan. Sila si Kendall Espejo at Jackie Bautista. So, ilalagay ko yung link ng kanilang mga channel sa description. Ayan. So, subscribe kayo sa channel nila for entertainment. Yung channel ni Kendall Espejo is sari-saring vlogs din yon. May mga ML, ganun, tapos mga daily life and parodies. So, mag-subscribe kayo sa kanya kung gusto nyo ring matawa. At yung isa naman kay Mami Jackie, sari-saring vlog din, parang ako, makeup at saka mga iba't ibang vlogs kung anong mapagtripan. Ayan. So, subscribe kayo. Maraming salamat mga Barbies sa 400 subscribers. Thank you. So, ayun nga, mag-makeup na tayo ngayon. Dahil gagawin natin ang challenge ni June Edward. Challenge accepted. Ayan. So, nagpa-plancha na ako ng buhok kay Bri. At, mag-makeup na ako. Time-lapse ko na lang, guys. A few inches later. Ayan, ang ingay nung may nag-aararo kasi dito sa bukid sa side namin. So, eto na, tatawagan natin yung aking baby. Baby. Kung makikita nyo yung mukha ko. Wait. Pakita ko sa inyo, guys. A few inches later. Ito ba yon? Labuyo yan? Yan ang labuyo. Yan. Kasa tayo dyan. Siling labuyo daw. Diyos ko. Ano ba dito? Hindi ko naman pipiliin eh. Ito na lang. Para malaki. Tsaka ito. Yan. Baby size na siling labuyo. So. Yan. Ay! Alam. Nakakapatay pa tayo ng halaman. Tara na. Let's go. A few inches later. And guys, so ngayon gumagawa kami ng vlog. Panoorin niyo yun, guys. So, ipapalabas ko na lang dito yung teaser ng vlog ko doon. So, ayan. Better watch it, guys, kasi watch at your own risk. Ang dami kong ginawang challenges and everything. So, hindi pa ako naliligo at ay, Diyos ko. Gagawa natin yung mga challenges nyo. Let's go! Ayan, so napapansin pawis na pawis ako, guys. Tapos ko lang ginawa yung silly challenge. Hindi na mauulit yun, hindi ko kinaya, grabe. Whew! Guys, so dito muna nagtatapos ng ating challenge na walang ligo for a day. So, sana na-enjoy nyo itong video na to. Like, share, and subscribe sa aking channel for more good vibes. Bye-bye, guys!